Hello guys! Ngayon naman, magmumukbang ako ng niluto ko na pasta kanina. Yung pasta with chicken. So, eto na siya. Chili ulit. Kasi di masarap kumain pag di. Chili ulit. Kasi di masarap kumain pag di naman siya masyadong okay lang. Tama. Hindi ako mapag-pwesto ang maganda ng cellphone ko tsaka yung tripod. Wala din akong taga-video. Lance ko na to, Lance. Creamy siya, guys. Creamy. Kasi wala siyang tubig. Cooking cream lang talaga. Tapos cheese. Super cheesy. Pasta. Samahan niyo kumain. Masarap siya guys, creamy. So, try niyo. Promise masarap. Okay, huwag na kayong gagamit ng asin. Kasi meron na kayong Maggi cubes o yung Maggi powder. Ko naman yung chicken. Tasty. Parang inasal. Kasi wala siyang masyadong buharat. Paprika. Yun lang yung mga ingredients ko. Bago yung mushroom. Mas maganda kung yung mushroom na puti. Ito yung pinakamasarap. Dami. Lobo na ako guys. Kasi siguro sa mga ingredients dito. Dumating ako dito, ang timbang ko lang is 55. Minsan 55, 56, 57. Ngayon, alam niyo ba kung ilan na timbang ko? Hulaan nyo, comment down below guys. Kung ilan na timbang ko. Parang mahirap nang ibalik yung dati. Mahirap na ibalik yung dati.
Pero gusto ko siya ubusin. Kahit pasta lang. Saka to. Dapat di mo na ako uminom ng tubig. Puno na yung tiyan ko. Busog. Dapat pag nagmukbang ka, hindi ako kumain ng gabi, ng almusal. Para gutom na gutom mas tanghali. Tapos kagabi, di ba, nagmukbang ako ng shrimp. Busog na guys, busog na. Kainin ko ito mamaya ng gabi. Masakit yung tiyan ko. Promise. Thank you Lord. Busog na. Lalagyan akong tubig. Kaya punta kami ng grocery, bumibili ko ng pineapple juice. Malapot to guys eh. Guava juice. Yung lemon na green na juice, yan binibili ko yan. So yun lang guys. Thank you for watching and huwag mo kalimutang mag-subscribe. Pindutin mo na din ang bell button para mas notify ka sa mga next na video ko. Pero ang video ko guys is more on cooking talaga ako. Parang nainggit lang ako kay my craving. Pati si Dada Chin, nagmukbang na din. Ewan ko si That's Frances kung magmumukbang. So abangan natin yan. And see you on my next vlog.